Merong bagong breed ng buses papuntang Baguio this 2024. I'm talking about the new Scania buses of Genesis Transport Service. Na-deliver ang buses na ito last month sa kanilang Cubao Terminal, and for the first time, nagkaroon ng scheduled trips ang Scania sa North Luzon. Pero what's so special about these buses? Well, aside sa pagiging Scania na made in Sweden, interesting ang features nito at meron pang body na dinesign ng isang kilalang company sa Latin America. So in this video, sasakyan natin ang bagong Scania unit ng Joybus papuntang Baguio City. Pero bago yan, meron muna tayong occasion na pupuntahan. February 16 nang official na nai-handover ng Scania Philippines sa Genesis ang bagong Scania buses. Isa tayo sa mga dumalo sa event na ito. Mainit itong tinanggap ng mga driver, staff, managers, pati na rin ang nag-iisang CEO ng Genesis na si Miss Risa Angara Moises. This is just the beginning. This is just the beginning. We know. Thank you very much. Sumunod sa handover ceremony ay ang blessing. Ginanap naman ito sa kanilang Cubao Terminal last February 23. Bukod sa Scania, kasama rin sa blessing ang kanilang mga Golden Dragon Navigator na brand new rin. May separate review tayo na gagawin dito sa Navigator. Matapos ang blessing ay bumalik tayo kinabukasan sa Cubao Terminal para sa maiden trip ng bagong units. Now initially, inakaschedule ng 10 AM ang isa sa mga Scania unit pero hindi ito dumating by 9 AM. Nagpa-install daw kasi ng RFID sa NLEX yung mga driver. At dahil dyan, na-reschedule ang ating biyahe to 12 PM. Bandang 11 AM at dumating na nga yung inaantay natin. Meet the Marco Polo Paradiso G7. Isa ito sa 10 Scania units na in-acquire ng Genesis para sa kanilang Joybus Premier Class. May haba itong 12 meters at meron itong 13-liter Scania engine na kayang magbigay ng 360 horsepowers. Now what's so special about this bus? It's the Marco Polo body. Ang Marco Polo ay isang company na nakabase sa bansang Brazil at kilala sila globally bilang isang bus and rail manufacturer. Merong mga assembly plant ang Marco Polo sa iba't ibang bansa at itong sa Genesis, ginawa ito sa kanilang assembly plant sa China. Kung interested kayong malaman kung paano nabuo at pinadala dito sa Pilipinas itong Marco Polo Paradiso, panoorin nyo lang itong video na ginawa ni Navigator. Anyway, tara, silipin natin ang loob. First impressions, very minimal ang design ng loob nitong Marco Polo Paradiso. Malinis, malawak at maaliwalas. Meron itong 28 seats, may footrest at leg rest, USB charging ports, sadly walang USB-C, onboard restroom at bus pads. At ang best part, 830 pesos lang ang fare mula Cubao papuntang Baguio City. 665 naman kapag discounted. About the seats, let's have a closer look. Honestly, ito na yung pinakamalaking 2x1 seats na nakita ko at napakalambot ng mga ito pag inupuan. Bawat seat ay merong 2-point seatbelt for safety, and to recline, pindutin lang itong malaking orange na button sa gilid. Para naman sa leg rest, simply pull up this lever. That's it. Since ito ang unang pagkakataon na makikita ng lahat ang bagong buses ng Genesis, may mga bus enthusiast na dumating para makita ang mga ito ng malapitan. Let's just say na nag-enjoy silang makakita ng totoong Marco Polo Paradiso in person. But anyway, tara, biyahe na tayo. At 12 PM ay umalis tayo patungong Baguio City. Hindi pa nga tayo nakakalayo at nag-serve na ng snacks ang ating stewardess. Para sa biyahe nga abot ng 4 to 5 hours, I think sakto na to. Binaybay natin ang EDSA hanggang sa marating natin ang NLEX. Pero bago magtuloy-tuloy ang ating biyahe ay meron muna tayong dinaanan sa Balintawak.
Since mahaba itong expressway na dinadaanan natin, inobserve muna natin ang interior nitong bus. Pinakinggan din natin ang noise levels, particularly sa hulihan. Naka-cruise control ka na, sir? Oo. Basta open, ano? Pipitigil mo lang ang militar niya. Pipita mo lang. After more than 2 hours of traveling ay narating natin ang T-Flex. Dito ay nagkaroon tayo ng short stopover sa isang gas station dahil kakabitan daw ng RFID itong bus. Kala ko magtatagal pa ng ilang minuto. Pasado 3:30 PM na nang marating natin ang Rosario, La Union. So far ay smooth naman yung biyahe dahil makinis at puro aspalto yung mga kalsada na dinaanan natin. Kanina ay narinig at nakita natin yung ingay sa loob ng bus kapag nasa cruising speed at makinis ang daan. Dito sa La Union ay aalamin naman natin kung gaano ka-smooth ang suspension nito pagdating sa malulubak na daan. Same rin kaya sa ibang Scania buses? Pagkarating natin sa Pugo, La Union ay kumanan tayo paakyat ng Baguio at may 30 kilometers na lang yung layo mula dito. Now dito na magsisimula yung exciting part dahil for the first time ay makikita natin ang lakas ng Scania engine pagdating sa akyatan. Now, alam nyo ba na mayroong iba't ibang engine or driving modes ang Scania buses? Kagaya ng sports cars at supercars, mayroong eco, standard at power mode ang Scania at bawat mode ay mayroong specific na purpose.
Sa kalagitnaan ng pag-akyat natin ay merong sumalubong sa atin na traffic. Pero sandali lang tayong tumagal dito dahil umusad din. Now, ito yung mga bagay na napansin ko dito sa Scania Marco Polo. Kumpara sa locally made na Scania buses, mas tahimik itong Marco Polo Paradiso at hindi gaanong nagpa-vibrate sa loob kapag may lubak. At the same time, hindi rin ganun ka-bouncy ang suspension nito kagaya ng ibang bus brands. Hyundai Universe Supremacy. Around 5 PM nang madaanan natin ng isa sa mga iconic na lugar sa highway na to. Walang iba kundi ang Badiwan Viaduct dito sa Tuba Benguet. Now it's time for the golden question. Sulit ba ang pagsakay dito sa bagong Scania Premier ng Joybus? Summary time! Seats, perfect 10. Ito yung may pinakamalaking seats sa lahat ng bus na bumabiyahe sa Baguio. Malapad, malambot, super comfy. At meron pang leg rest na para ka na rin nasa sleeper bus. Legroom, very spacious. But be aware lang na maliit yung legroom sa front row seats pag naka-raise yung leg rest. Features, another perfect 10. Para sa 4 to 5 hour trip, more than enough na yung bus pads at USB charging ports. But guess what? Madadagdagan pa yung features dahil lalagyan din daw ng Wi-Fi itong Scania units ng Joybus. Now merong isang feature na tsak magugustuhan ng may mga malalaking backpack. It's the overhead bins. Napakalaki ng space nito compared sa ibang buses na nasakyan natin before at kasyang-kasya din dito ang mga standard carry-on luggage. Comfortability, 9 out of 10. Very comfortable yung upuan at dagdag pa yung smooth na suspension ng Scania Marco Polo. It's 5:30 PM at papalapit na tayo sa Baguio Terminal. Ilang sandali nga lang at merong simpleng announcement na ibinigay ang ating stewardess. We will be at Baguio Terminal, so please be ready na po. So, sulit ba for 830 pesos? Yes! Napakaganda ng seats, kumpleto sa features, making this one of the best first-class buses to Baguio City at the moment. Kung naghahanap kayo ng bus papuntang Baguio na luxurious, feature-packed, pero affordable, perfect option itong Scania Premier Class ng Joybus. Overall, bigyan natin ng 9.5 out of 10 itong biyahe natin with Joybus. Pagkarating natin sa Baguio City Terminal, mainit na sinalubong ng mga empleyado ng Genesis at Joybus ang pinakauna nilang Scania unit. May mga nakisilip din na local bus enthusiasts, pati na rin ang empleyado ng mga ibang bus company. Wow, ang ganda! Big thanks to Genesis Transport Service for the amazing experience. Big shoutout na rin sa crew nitong bus 818770. Anyway, next time ay babalik naman tayo sa South Luzon para sa panibagong adventure. Ano naman kaya itong sasakyan natin? Make sure to subscribe para laging updated sa mga susunod na video. Thank you so much for watching and until next time!